Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago. And Tita Tanya Chinita. Three months po kaming fubo ni Celine. Alam niyo yun. Feel good morning po sa mga kabisyo na maagang nag-aabang sa radyo at online at nangangarap na maging earphone sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Al. Isang heavy equipment mechanic. Pag wala na po akong ginagawang bulldozer o mga excavator, ay nagbabrowse po ako sa Facebook. Mga heavy din ang binabrowse ko. Basic. Mga magagandang babae. Nilalike ko po, call at tweets at pinupusuan ko rin ang mga post nila. At pag type ko, sinachat ko rin po. Malay mo mag-reply. At kung sino mang mag-reply, call at tweets. Swerte niya dahil makakatikim siya ng bigotilyong katulad ko. At isa na nga sa nag-reply si Celine. Graduating sa kursong MedTech. Maganda po siya sa kanyang profile pics. Kaya chinat ko po ng chinat. Hanggang nakipagkita po ako sa kanya. At unang date po namin ay kumain lang po kami sa labas. Gentleman din naman po ako, Colantits. Pero nung sumunod na pagkikita po namin, doon ko na binuhos ang aking diskarte. At doon na rin nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Halika, tuloy ka. Ako lang naman mag-isa dito eh. Wala tayong kasama. Ha? Wala. Ang ibang tao, wala kang ka-share dito sa space mo. Wala. Ayoko kasi na may kasamang nakatira sa bahay. Gusto ko
Kung may kasama man, ikaw yun. Upo ka, pasensya na, walang upuan. Sa kama ka na lang umupo. Pero sabihin, tinanggal ko yung mga upuan. Ang lambot ng kama mo, no? Ang sarap. Ano tong tatak nito? Mandawi o Salem? Ano yan? Ang lambot. Oh, Uratex. Saka nakatingin. Sa foam. Maalog kasi yung foam eh. Ano pa nga? Takot ka pa rin ba sa akin? Di naman akong nangangagat Hindi naman eh. takot, nahihiya. Mahiya. Kasi baka isipin mo, Ano ba tayo? baka isipin mo, Easy girl ka. bago pa lang tayo. Nahiya Ako, eh. magpapaka-easy boy May ako para tubig sa'yo. ka ba? Kasi kinakabahan ako eh. Ha? Hindi ako sanay sa ganito. Tubig? May tubig ka Oh, ba? ito. Oh. Thank you. Nakakalasing naman yung tubig mo. Ano? Nalasing ako. Nalasing ka yan. sa tubig? Oo, hindi na ako sanay uminom ng tubig. Halika, nalasing ka pala. Oo Iga ka. nga eh. Hala, Ano, kawawa ka naman. Comfort kita kasi nalasing ka sa tubig. Tikman ko nga tong tubig ko. Ba't nakakalasing do? Anong Diba? pangalan mo? diba? Nalasing ako. Nakakahilo talaga yung tubig mo. Sleep tayo. Kaya Kasi nga. nalasing ako sa tubig. Al. Wag. No. Al. Celine, wag. Mm. Celine, wag. Al. Wag ka. Wawalasin kita sa bigotilyo ko. Gusto ko yan. Gusto mo? Nakakakilig eh. Shh, ganito na lang. Take turns tayo. Ako muna, tapos ikaw. Ha? Ako muna ang bahala sa'yo. Sige. Yan. Al. Celine. Celine. Nung una naman po, Kolantits, ay hindi po ako ganun kaseryoso kay Celine. Parang just one of the girls lang na nakilala ko sa Facebook. Pero di ko po alam. Sa palagi po naming pagkikita, lalo na pag may ana-ana, ay nahulog na po ang loob ko sa kanya. At nakabuo nga po kami. Sa takot ni Celine ay hinarap po namin ang kanyang lolo't lola. What? 1, 2, 3. Oh, Ano? Ano? Diyos ko. May tumatawag. Ano ba yan, ha? Baka Shopee Ano ba yan. yan? Sandali. Shopee yan. Ayun o, yun na yung si Alvin. Kilala ko na yung rider na yun eh. Iba. Yan na si Alvin. Balik-balik yan ha. Ay, sandali. Ano ba to? Anong sinasabi Maharap nyo? po ako kasi... Hindi nga kita kilala eh. Paano mo nabuntis yan? Apo. Ha? Lola, lolo. At mo nagawa sa amin to, ha? Wala no, lolo. Paninindigan ko naman po si Celine. Opo. Hindi ka namin tinatanong. Kaya nga. Celine, bakit mo ginawa to? Nagtiwala kami sa iyo na nag-aaral kang mabuti. Kabata-bata mo pa. Yan ba natutunan mo sa iyong pag-aaral? Opo. Mag-enroll na rin ako. Darling, pwede ba ako mag-enroll doon? May classmate ka. Aray ko. Lolo talaga kayo. Kita mo kung kanina yan nagmana. Lolo. Hindi Patawad naman. po, pero papanindigan ko Ilang naman taon po. na ba tong apo mo? Graduating, mga nasa 20. 21. Yan, ganyan, 21. O, diba, lolo, lola? 21 lang po ako, pero kayo diba 17, 16 si Lola, 17 po kayo nung nakinalan niyo po si Lola. Iba yung panahon Ay, dati. naku talaga, iatakin ako sa yung bata ka. Sakit na puso ko sa banda Papanindigan ganito. ko naman po.
Dito masakit banda. Ay, ganun ba yun? Kung itong asawa ko talaga. Ay, nako. Sige. Iyo, anong balak mo? Pag nanganak po, ano naman po, papanagutan ko naman po yung apo nyo. Dapat lang. Ano ba yan? Paano kayo makakakuha ng trabaho niyan? May Graduating trabaho na pa po lang ako. eh. Ano po ako, heavy equipment mechanic. Saan kayo nagkakilala? Sa Facebook po. Ako, sinasabi ko na ako, may nakilala din ako sa Facebook na aray ko. Hindi, sinasabi ko lang. Maraming nagkakakilala sa Facebook. Ikaw Dahil talaga. sa social media. Hindi ko sasabihin na may kachat din ako sa Facebook. Kala niya, di ko alam. Ako yun nagchat Yan sa talaga, kanya. wala Gumamit tala- ako ng ibang account, dami account. Wala talagang magandang naidudulot ang social media sa mga bata ngayon. Ang di nila alam, marami na akong kachat na bata, may abs. Hindi ko rin sasabihin na may kachat ko rin yung kumari namin. Ay, Hindi kayo po, talaga, hindi kayo tumulad sa amin na nasa magandang landas ang tinatahak. Diyos ko, Oo nga sakit naman. ang ulo ko. Sakit ang ulo ko sa iyo, Al. Al ba pangalan mo? Panagutan mo yan, ha? Opo, panagutan ko po. Diyos ko, magkakaapo. Paano yung pikos ng batang yan? Buti na buntis yan. Oo nga, no? Kasi ako may pikos eh. Ah, Pero pwede pala yun. pwede Pag magaling, pag magaling ang ang ano? itlog ng Ay, lalaki. Diba? Kasi ang ano yun, ang semils ng lalaki humahabol sa eggsel ng babae. Dapat bawal eggsel maghabol. Kaya yung mga babae, huwag kayo maghahabol kasi sa tiyan pa lang. Sa reproductive system pa lang, sperms na lang naghahabol sa eggsel, ha? Kaya gano'n. ganun pala yun. Magaling itong si Al, very good. Ay, hindi pala, galit pala ako, magaling. Pero papanindigan ko naman po, opo kayo mag-alala. Siguraduhin mo, wag mong tatakbuhan yan. Hindi po. Excavatein kita. Opo. Masaya na po sana dahil natanggap na kami ng kanyang lolo't lola, Colin Tits. Kaso may masama pong balita. Tama na. Be, tama na, be. Ganun talaga, wala naman tayong magagawa. Kung hindi Kasalanan ko, pabayaan kong Hindi, ina. shh. Kasalanan Hindi ko, ko, wala kang may kasalanan. sakit ako, may pigos ako. Hindi mo naman kasalanan. May ganyan kay... Parang hindi ka apektado. Apektado ako. Pero wag... Pagpapa-apekto ako, apektado ka pa. Paano na? Kawawa naman yung baby natin, Al. Baka iwan mo na ako kasi wala nang dahilan para alagaan mo, para maging tayo. Huwag mag-alala. Hindi kita pababayaan. Nandito lang naman ako. Talaga? Oo. Huwag mo akong iwan na. Sobrang sakit na nangyari sa akin. Baka... Shh. Gawa na lang tayo ulit. Bebe, sige na nga. Rekta na to. Rekta na? Para maalis yung iyak ko. Stress ganun ba yun? reliever ko to eh. Sige na nga. Be. Basta mahal na mahal kita, be. Nakabuo po ulit kami. Cola Tits. Ay, salamat naman. Kaso, parang halos 2 buwan lang, nagkaroon ulit ng miscarriage. Si Celine. So, Berin yung tawagan nyo! Be! Kung ano yung tawagan natin, Berin yung tawagan nyo para hindi ka malito! Yan yung diskarte ni Beri? Kajot, ni Makinig- Kuya Rufino, yung hindi ka- kapitbahay! Makinig ka nga! Celine! Makinig
Ako pa yung makikinig ngayon! Hindi yan bearing. Bearing. Yung ginagamit sa equipment, bearing. Diyan kami nag-order ng bearing. Aray ko. Be, sabi ko, Be, Rin, yung tawagan nyo. Kasi tayo, Be. Diba mali-mali ka? Mali-mali ka. Papalusot ka pa, napakalayo ng palusot mo. Celine, tama na nga. Baka anong mangyari sa'yo? Oh, May dugo. Ang daming dugo. Ang daming dugo. Ang sakit ng tiyan ko. So far, ma'am, ako yung doktor. I am the doc. Ako naman po yung nurse. Na-BP mo na ba, nurse? BP Ako ko. muna i-BP Ikaw mo. muna, Doc. Ako na. Lend me your Yan. arms. Okay, steady. Wag hihinga. Saan ka nakatingin, Doc? Sa'yo. Ready, go. Parang Bakit wala kang heartbeat? Ha? Nasa yun eh. Basic. Galaw sa emergency. Isa pa, Doc. Dok, teka lang. Alam mo, pasyente. Ma'am, excuse lang, ma'am. Nabipi na po namin si Doc muna kasi kailangan ang ating healer. Ating tagapagpag... Isa rin akong fake healer. Fake doctor. Oh, iba yun. Pero sa totoo lang. Kumusta po? Normal ka, Doc. Kumusta po si Celine? Normal, it's a bouncing baby boy. Doc. Salamat, Iya. Nurse ako. Anong iya? So far, okay naman yung thesis mo ba yan? Girlfriend po. Okay na, safe na siya. Na ano na rin. Huwag ka na umiyak, sis. Bakit ka, ano ba nangyari? Kasi nalaglag yung baby. Laglag. Oo, I'm so sorry. Wag mo nang tanungin. Kailangan mo nang tanggapin. Okay ka lang. Hindi. Ito. Mother, sir. Basta sir, safe naman na yung girlfriend. Basta, Kasalanan ko. Kasalanan mo, Al. Kasalanan mo. sige, mag-away mo na kayo dyan, ha? Kasalanan mo. Do kasalanan niya. Alam mo ba, Diyos, ma'am, ang dami niyang kachat. Ma'am, bawal. Ako rin naman, ma'am. Marami din naman akong kachat. Pero, ma'am, bawal po sa inyo may stress, ma'am. Lalo, Na-stress na nga ako dahil dyan. baka mag-bleeding ulit kayo. Ma'am, Dahil tama naman. dyan sa lalaking yan. Ba't pare-pareho kayo mga lalaki, Dok, ha? Ilipat na lang to ng ospital. Nandadamay. Hello, Doc Mimar. Doon nga lang sa inyo na nga to. Alam mo, sis, ganyan talaga. Kaya ka huwag ka mag-fubo. Amay! Fubo lang ba kayo? Teka lang, may ano pa ako. Fubo ba kayo? Fubo? Hindi, girlfriend ko po. May pasyente pa ako. Bye-bye. We. Hoy, tara na, nurse. Napag-disposa mo. Sorry na. Sabi ni Doc, pwede na daw tayo lumabas mamayang hapon. Kasi kasuhin ko lang. Ha? Sorry. Sorry na. Kasi kasuhin ko lang yung bill natin, ha? Be? Be. Oh, tulala ka na naman dyan. Kumain ka na. Bumili na ako ng paborito mo. Lakong gano? Kape lang ako. Be. May good news pala ako. Eto, okay na, mag-file ka na para mag-exam ka na sa medtech tapos tanggap na ako sa Saudi. Tanggap na ako. Tsaka, Talaga? Huy,
Be, congrats. Congrats. Salamat para sa atin at magpapakasal tayo, be. Bago ako umalis. Ha? Oo, papakasal tayo. Kaya siguro hindi tayo na-bless dahil mali yung pamamaraan ko. Papakasal lang kita. Pakasalan mo. I'm Eh, sorry, paano be. pag di na tayo magkano? Wala akong pakialam. Kasi gusto ko pagkatapos ng Saudi, pag pumasa ka dyan, magka-experience ka. Be, Mag-Canada tayo, mag-Amerika tayo, saan tayo pupunta? Ano? Okay, payag ka ba? tatakot ako. Huwag ka matakot. Be, mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, be. Huwag mo na akong saktan, please. Nag-shave na ako. Ha? Ay, gusto ko makaliti. Okay, sige, hindi ako mag-shave. Sorry, may mahal na mahal kita. Will you marry me? Be, yes po. Mahal na mahal kita, Celine. Mahal na mahal kita, Be. I love you, Celine. I love you. I love you. I love you too. Ikaw na nga Chose number one.